Makulimlim. Ayan. Oh, ulan. Hi guys! Doing our channel. Welcome back! Welcome back. Hi, Mommy And Mommy and Ashley. and Ashley. Hi, how are you? Later join ako. Hi guys! And doing our channel. Nandito kami sa bahay. Hindi pumasok Bahay. ang Mommy kasi And Ashley. maulan at saka No, don't English, Tagalog, English yung Quiet. And quiet. Because I'm good. siya lang English, ako ang Tagalog. Because Mommy's have a dot with you. Oo. With her Oo. father have a big dot because baby daddy Oo. nice. Nice to speak. like this. Lipstick ko, ay make-upan ko raw siya guys. Okay. Yun ang gusto niya, kaya banding kami magnanay. Pagandahin ko raw siya, like mommy. Bilib na bilib siya sa akin. Okay na, make-up ko na. Oh, dali, tingnan mo muna sila. Hi Hi guys! guys. Say hi. Hi guys! Kumusta kayo? Okay, okay. Okay na. Make-upan ko na siya. Lipstick in my lipstick. Oo. And Wait. Pagandahin ko ang baby ko. got this Oh. one. Don't touch it, mami lang ang mag-ano. Okay. Oh, look at me. I love you, Mom. I love you. Because it I love gives you some heart. Oo, give na. Okay, make-upan na natin siya, guys. Oh, later na yan, later. Pagandahin ko ang baby ko kung anong kalalabasan. Longing for freedom, my mind couldn't let go. Scenes are slowly playing like a video. Independent in our ways, but the fears won't fade from imaginary fears. We had to let it go to understand, to know that the freedom's lost with fear. Just like a hologram, you watch me where I stand. Our history won't let the time go by. I'm gonna live tonight. Hi guys! Make-upan daw ako ng baby ko. Okay, go. A little bit. Because I love you. I love Mommy. Because she's take care of me, my dad. Okay. Our fur bunch. They're done. And then, Mom. where's my kilay? He'll This one, yung pulbo pa dito. have a... Mom, a mistake in my feet. Or do this. And you scan. Ano kayang kalalabasan nito? You're laughing. Don't laugh, Mom. Okay. Ano kayang kalalabasan nito? You're like Ashley. Yes. And it's done. It's done. You put there. And then, This eyebrow. oh, you put may ano. Gandaan mo ah. The pencil, no. Later na yung brush. Pencil muna. Yes, Maganda yan ah. is
Is that mom? Can I see? Oh no! One more. One more. And you look, Oh no. it's not my Is that stuff. fair? It's not it. Oh, you fix this. Pencil, not brush. Mistake. Let- Oh my god. What happened? And then you put my lipstick. Or this. Ay, you put there. Ano pa? Ito. And your eyelash. May eyelashes. Alam ng bata kung saan niya ilalagay. Maganda na ba? Eh, Maganda na? yeah. Wow, don't look. Or then, We're done? Saan na yung salamin ko? One more. Gandaan mo ah. is that mom? Okay. And then, Later told where did you put this? this. This one. My face. Is that mom? Look it. No more eh. You smile. Kuskus mo pa. Only this one. You put this. Ganyan o ganyan. Look it. Wala naman. Wala pa. Guys, Oh, this one. because I'm looking because I'm a boy now. What is my makeup? Oh, your lipstick. You're a boy now? Oh my god. What happened? Where did you put that? Mom, like this. Look it. I'm just joking. Oh, picture tayo. Hello guys, tingnan mo yung ginawa niya sa akin. Maganda na ba? Tripan niya ako. Mag-makeup daw kami dalawa. Tingnan mo ginawa niya sa akin.
Yung makeup ko. Hmm? Dad. Hmm? Tumba. Guys, wala kami magawa sa bahay. Ito, dala ng ulan. I step a play Mag-make up kami sa daddy namin. Come on. Ano nangyari sa'yo? Sama na kayo sa kalokohan niyo. Wait lang, iangat ka tong batang to eh. Na-stuck daw siya. Oh. Ma. Pagbigyan natin. Ito ano lang. Make up pa namin si daddy. Kaya lang, paano to? Paano? Don't look me. Don't look me. Babaeng may bigote. Wake up, Daddy. Pulbuhan muna natin. Pulbuhan natin si daddy. Pulbo, Daddy, like turn gun. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Dang, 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 dang. Ten, ten, ten. Makulit Dang, talaga. dang in your face. Dang, dang in your face. You're happy? Yeah, because I'm strong. You Because- make you because- make up. Because mommy is here? Later na don't disturb. Bawal siya. Gawin natin girl si daddy. Yeah, she like a girl. As we are girl, and the daddy chase a girl. Ha ha ha. Kasamandalo mo si And boss. that down and down. Oh, laging puti ah. Kung gwapo siya, Put pagaganday this natin siya lipstick, sa Mom. makeup. Pido pa, egola, ino no ni na ni na ni Kaya lang, ino bogeyo, inangong ni na, ngingong ni na. huwag ka maingay. Masaya yung anak ko. Na. Paganday natin si daddy. Eksperto ba? Pwede ka Mom, nang I kasama have ng to mga pass. artista. Wait. Makeup artist. Artist ako. Yeah. Artist ka ba? Mommy, what this nails? She be good. Pagputihin mo para mukhang Look, bakla. she's now, Mom. Mommy, look. Oo, later na. Okay. We Cuties got pero kita- nails and makeup. Walang lipstick eh. Hindi, yung ano mo, kuko daw, lagyan mo cutics. Because you be beautiful. Yan. Beautiful. Gwapo si daddy? Let's put this. Di ba magkamukha tayo? Kaya lang hindi pa Let's mahaba yung ilong mo. put this purple. Mommy, let's put Daddy's face. Oh, makeup ko yung dalawa. Galing. Oh, galing yung baby. Kiss mo, baby. Kiss mo. Yeah. Ah. And then, ano? Hindi na ako magrampa mamaya. Oo, okay. Saan tayo rarampa? Layo ng Cubao ah. Kaya lang siya, sarado pa ngayon, makapagal, at saka ano. Sa Cubao na lang. Put her in Wala, this nakaano rin. window. Ginagawa mo. Lockdown eh. Lockdown. Eh, ano na lang muna. I'm laying down in your Pwede strength. siguro mag house to house. Home service. I'm making a dough. Making Oh, look a at that. dough. Oh! Oh. Ang maganda yan yung light blue. Dito, light blue. Powder, powder, powder. Oh, look at your daddy. There. And put some makeup. Powder, powder. And then, where's the lipstick? Lipstick. This is my lipstick. I'm gonna put it in my mouth. Oh my God. In my lips. Oh, look at your I do daddy. it myself. Ah. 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 Ganyan. Hindi, ganyan lang.
Hindi alam ng daddy, oh. Oh, it's like this, like this, Dad. Buong buhay ko, ngayon lang nangyari ito eh. Oh, turuan mo ka para. Like this Like daw. this, Oh, like ga- this, Dad. Like this. What? Like that? Like No. that? What? Ano? Yeah, yeah. Wow. Like this. Parang insik na ko to ah. Meanwhile, Make at school. Okay. Urong ka dito para makita ka. Guys, si Papa naman maglagay sa akin. Tingnan natin kung marunong siya kasi magaling siya sa drawing eh. Tingnan ko sa mukha kung kaya. Ganda yung mga kilay ko kung ano. Pangit yung lipstick mo. Chocolate! Dumidikit yung bibig ko. Ano yan yung mat? Maganda yan, hindi na ano. Baka naman maging ano ko niyan eh. Hindi, ayos Maging na. clown. Hindi clown. Kasi kung makeup artist nag-retire na. Lala. Asli, no! Oh, Sobrang ganda. paleta. Okay. Ilawan mo susunod? kami ton. Ano susunod? Pantay ba? Oo, pantay. Ikaw, conforme kung Blue, may blue ka. conforme Ito. kung gusto mo dito. Saan ang ganda? Ito. Kaya mga maganda na ba guys? Marunong na ba siya? Bakit? Tatawa ko. Ano ba pampalabo dyan? Hmm? Baka mamaya maging Bruhilda. Kailangan yung hindi tayo pagkamalang na ano, Larampa. rarampa. Yung naayon lang sa pang-araw-araw. Sobrang ko yun. Kailangan yung ano, yung Yung, ano pambura? sakto sa paningin mo. Sobrang ko yun. Sobra. Sobra. Palitan. Palitan. Naging ano ako ah. You love me. Naging clown. Saan ako mag-show nito? Ay, palitan. Mommy, look. What did you say? What do you say? I What do you say? What do you say? What do you say? want. Tapos ano? Pwede na ba? Ayos na yan. Pwede na? Oo. Ang susunod. Dito, sa pisngi. Oo. Ano, paut? Ito, Ito. pants. Ayan. Saan ba? Dito? Itong pink. Yan, kung pwede na. Hindi yata makapal. May labi ko. Just Para nawala yung oily. Oily. Okay na, madam. Pwede ba ako? Oh, hindi na. Pwede na?
Hindi masyado nagmamantika naman. Gang, gang. Gang, gang. Pwede na ba? Hindi masyado. Wow. Kami yung ano ko, pantay? Yung kilay lang. Dito makapal. Gang. Marunong eh. Parang sinampal yung mukha ko sa ano, Hang. ng itim. Nagkaroon ng pasa. Yun lang. Huwag makapal. Mahirap. Sit down. Wala kang blue eh. May blue yan eh. Meron. Blue. Ang kanta. Ayan. Ano guys, ano masasabi niya sa buong pagmumukha ko? Lalong pumangit. Kumanta na itong isa ko, oh. Katuwaan lang, guys. What do you say to mommy? I love mommy. Love, mami. That's my makeup. Yes. You kiss mami, ah. Kiss mommy ah. Ayun na, umulan na. Ko, umulan na naman, Rain again. guys. It's raining. Wala nangyari sa maghapon. Umulan. May bagyo. Pero sa Bisaya ang bagyo. Wala dito sa ano. Sa amin. Kumbaga low pressure lang. Wala maghapon. Wala na maghapon. Oh, what happened, my baby? Huh? Wala ng baby ko, ah. Oh. Hey guys, We're finished. make up kami. Gusto mo mag-make up? Ha? Say No. hi. No, I don't like to make up Basa ka. too. I don't like to make up. Hi, I'm Garci. I don't like makeup. Ayan. Ang dami niyo sinisingit na salita. Ay, ganun. Guys, yun yung payatot kong kuya. Ba't ganitong payat na payat ka I na ba? said, put daddy's Ayos nails. mo yung ano mo. Guys, Kamukha pa naman kita. Ganyan na mukha. kamukha. Pati si kuya idadamay natin make-upan. Kung anong itsura pag naging babae. Babae sa Hindi ba kita kamukha? Sino ka? Yan o. Oh. Kabila. Meron kang kalbo dito. Paano ba yan? Wow, pwede na ba? Pwede na ba yung kuya namin? Maging kayo. Then, lagyan natin siya ng eyebrow. Para maging... Beautiful. Oh, beautiful, kuya. Or this my. Hey, that's my makeup, Mom. Yes. I was using it. Can I you was borrow? using it. Okay, you get borrow in it. You borrow my makeup, and I take mine. You makeup. I Yes. take you all your makeup. Oo. Guys, hindi to professional, ah. Ano lang to. Yung casual ano lang. Na make-upan. Dito sa baba, pisitin mo para guman.
Ang kapal naman ng Ko- makeup. Bakit ka mag-anak niya si Iloilo? Ta ako Mamaya. na Lipstick na! Lipstick natin si Kuya. Kasunod si Kuya Anton. Kaya ba yan? Ah, Anton na naman ang mimik-upan ko. Diba? Pwede siya maging babae, pwede siya maging lalaki. Lalaki siya, pwede siya maging babae. Come here. Katuwaan lang namin, guys. Come here. Akin na. Mabagsak yung upuan. Welcome to our channel. Welcome back to Welcome my to my channel. Kasi maninipis pa yung pisngi nila, hindi pa pwedeng ano. Ano yan? Madikit. Ano yan? Maganda ito siya, guys, kung naging babae. Ayoko maging babae. Nung maliit ito, ang ganda niya pag minimake-upan. Tapos gustong-gusto niya yung minimake-upan siya nung No. ano, nung No. bata pa siya. Mag-edad siya ng 3 years old. Tapos yung buhok niya, shiny. Tapos yung hanggang dito yung buhok niya. Pag tumatakbo, talagang ano, maano siya, maalon. Lagyan mo yung ngipin ko ng lipstick. Kung hindi ito mahihain, ano to nakuha to ng commercial ng Vaseline, guys. Yung Vaseline noon, uso ang Vaseline shampoo. Let's try this, Mom. Nahihain kasi, kaya ano, parang ganito na. Nahihain siya. Kung hindi mahihain, ay, naging artista na sana itong anak ko. Balang parang mo ng clip muna. Tama mo, pilik mata niya, o natural yan. Pikit ka na. Ayan, o natural yan, pati ito. Ayan. Hindi naman sa pag-ano, may mga ano sila, may ibubuga. Kahit I ganito love yung you, mukha ko. Mom. Love you. Love you, ma. Next! Next. 5, ano? 5'9". Ilan ka? 5'9". 5'10". Ano lang siya, 16. Ako 5'9". Ganda yung kilay niya, oh. She like a girly. Ganda sundan. Ano? No, Ashley, no. Don't touch. Okay na. May ginagawa kami. Ito kami mintra. Ito matapos. Guys, Wait. welcome back. Wait. Lubat kasi kami. Hindi pa kaya ito. Okay na. Ito. Wow, yan pa lang, oh. Panalo na. Ito na ilalagay natin kasi yan. Ganda ng baby namin. Ganda ng kuya namin. Yeah, and me. Oh,
Ganda ng kuya namin. Papa mo. Ganyan. Tingnan, lagyan natin ng highlight. And then, ano lagyan natin? Ito. Ganda ng kuya. O, di ba? Ganda ng kuya. Lipstick natin. Your phone, Mom. You like this. Ganda siya. Ganda ng kuya mo. I will Guys, buy the ito pinagsalan. Ayos mo. Tingnan niya kapag Ayoko. kung magkamukha tayo. Kaya kung magkamukha tayo. Dali lang. Dali lang. Huwag mo pag ganyan gano'n. Kaya balong. Tang, ang ganda niyan to, no? Tang. Ang ganda niyan to, no? Tingnan mo. Ang pangit ko. Pangit bakla. Tingnan mo na sa akin. Naging Barbie na ako. Ganyan dapat. Dora. Ganyan dapat na. Pangit. Tapos ang nanay mo. Parang akong kontrabida. Sige. Oh. Oh, lapit mo yung ano, huwag mo yung bags. Oh, yan. Picture natin. Okay. Hello guys! Or sangkay! Katatapos lang namin, mga babalaghan namin mag-iina. Katuwaan lang. Wala kang panonood at nagagalit yung anak ko. Ayaw niya yung nagsasalita ako eh. Nagagalit ko para kung sinapak ng lasinggero sa labas. Bye guys. Paalam na ako kay meron nagre-react dito eh. Oh, nagagalit siya. Sleeping na daw siya. Bye guys. See you in my next vlog.